Sound check, test mic. Sound. Isang magandang araw ho ng Lunes, mga kabalen. Welcome ho sa CLTV 36 News Stream. Opo, araw ho ng Lunes ngayon, March 24, 2025. Kabalen, samahan ho ninyo ang inyong lingkod, Justin Dizon, para ho dito sa ating 45 minutes na pagbabalita, paghahatid ho ng makatotohanang balita at impormasyon. Balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at syempre ho, may paggagamitan. Yan ho ang pangako namin sa inyo. Yan ho ang handog ng CLTV 36 News and Current Affairs sa atin hong mga followers na nanonood ho ngayon. Binabati natin, shout out sa lahat ng mga nakatutok, lalong-lalo na. Unang nag-comment, si Roald Gonzalo. Maraming salamat sa pagtutok sa CLTV 36 News Stream. Kabalen, kumusta po ang araw ng inyong araw ng Lunes, marami hong mga balita over the weekend, maraming mga development. Ito po ay hahatid namin sa inyo ngayong araw. Tumutok lamang ho kayo at maya-maya makakapanayam ho natin dito sa ating programa si Ginoong Robin Ignacio, ito hong Senior Traffic Officer ng NLEX Corporation, para ho magbigay ng detalye kaugnay nga nitong ipinatupad na toll relief o toll holiday upang sa gayon paibsan din yung perwisyong nararanasan ho ng mga nagdaraan habang ginagawa ho yung nasirang Marilao Interchange Bridge. Ayan.
Sa oras na ito, tawagan natin, sikapin nating makausap si Ginong Robin Ignacio ng NLEX Corporation para hubigyan tayo ng update kaugnay nga ng sitwasyon dyan sa North Luzon Expressway. Ito, hinihintay lang yung Justin para magbigay kayo ng update para masilip natin agad diretso itong topic dito North Luzon Expressway. Ito yung mga nataan ng Marilao. Ang area na yan, kumusta ho mga kabalen? Habang hinihintay ni Kuyang Justin itong sitwasyon nga dyan sa North Luzon Expressway. Okay mga kapatid, habang hinihintay ho natin itong pagsalita at ating ng NLEX Corporation itong Robin Ignacio. Ito mga kabalen, silipin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng North Luzon Expressway. Ayan, Renz, malinaw na yung audio. Naririnig mo na ako, Renz. Ayan, maraming salamat. Okay, sa mga oras na ito, mga kabalen, gaya ho ng aking binabanggit, lakihan ko lang yung ating screen. Eto ho, sa Balintawak Toll Plaza muna tayo. Makikita ho ninyo na yung mga going north ay wala namang pila dyan sa area na yan. Same as for those who are approaching Metro Manila o yung mga traversing po ng southbound lane. And dito ho sa may NLEX Arbor Link, maluwag pa din yung sitwasyon ng traffic dyan. Dito naman sa Mapulang Lupa, Valenzuela, as you can see mga kabalen, na dito ho merong konting volume na for those who are approaching Metro Manila o yung going ko ng south. Habang ganun din yung volume o yung senaryo dito sa northbound lane. At pagdating naman sa may Kawayan Interchange, magkabilang linya, fast moving naman ang andar ng mga sasakyan. At subalit nakikita natin yung pagkapal. Diyan ho sa may Marilao southbound, maluwag, pero yung northbound, expect na ho yung pagtukod ng mga sasakyan o yung pila ng mga sasakyan sa mga oras na yan, mga kabalen. And dito naman sa may Bukawi Toll Plaza, right now, maluwag pa rin ho yung sitwasyon sa magkabilang linya. Walang masyadong pila, especially ho dyan sa may area ng Toll Plaza for those who are going south. Ito mga kabalen, sikapin natin makausap si Ginong Robin Ignacio. Hinihintay lang natin. Yan, ringing na ho mga kabalen.
Siguro habang wala pa si Kuyang Robin, babalikan natin yung tawagan ko lang ng tawagan. Yan, tawagan ko lang ho ng tawagan. Naririnig naman sa background, ringing na siya. Yan, hintay lang ho natin, ha. Pero for the meantime, ito, flash ko lamang yung, yung balita nga na itong not attended na. Ito, flash ko muna. Temporary toll relief pinatupad ho dyan sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway. Partikular na ho yung Balintawak hanggang May Kawayan. Ipatutupad ho yan. Nagsimula na ho ngayon, mamayang alas 12 noon. Okay? Mamayang 12 noon, ngayong March 24. At ito ho'y epektibo until makompleto yung 4 na lanes ng northbound diyan ho sa may area ng Marilao. At matatandaang nasira ho yung Marilao Bridge matapos magkaroon o mabangga ho ng isang truck na nag-commit ng traffic violations and nagkaroon na ho ng pagbabago dito ho sa mga traffic flow at yung kanilang rerouting. At nakikiusap naman ho sila sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ho sa mga nagdaraan dyan sa NLEX, mapamotorista o commuter, na habaan yung pasensya dahil magtatagal ho yan. At doon sa pag-uusap ho natin, noong nakaraang linggo kay Ginoong Robin, doon sa pakikipagpanayam natin sa kanya dito rin sa ating programang news stream, ay nabanggit nga niya, naaabot ho ng 2 to 3 weeks. Ayan ho. Ito po mga kabalen, nasa linya na ho ng telepono si Ginoong Robin Ignacio. Sir Robin, good morning po. Live po tayo sa CLTV 36 News. Justin Dizon po ito. Magandang umaga po, sir. Yes, magandang umaga po. Opo. At magandang umaga din po sa mga taga-subaybay ng CLTV 36. Opo. Sir Robin, itong temporary toll relief, sakto dinidiscuss ko ho ngayon. Pakibalitaan naman yung ating mga kababayan kaugnay ho nitong development na ito. Yun po sir, yung mangyari po itong ating pagtataas ng gear daring mamaya ay gagawin na po at magsasara po tayo ng 3 lanes. Mm-hmm. At yun nga po, ina-expect natin na baka dadagsa ulit po yung traffic po natin. At yung ating isang ano po dito para sa mga motorista natin ay may implementation po tayo ng free toll po mula Balintawak hanggang May Kawayan entry po. Okay. So sir, mamaya anong oras ho exactly yung pagsasara ng mga lanes at para ho mapaghandaan ng ating mga kababayan, sir? Opo, yung target po natin ay 1 PM po. So, 3 lanes na po yung isasara. May maiiwanan na lang po na 2 lanes para sa northbound at open pa naman po lahat yung ating southbound direction. Mm-hmm. Sir, doon sa southbound ba, meron bang zipper lane na i-allocate in anticipation of disclosure po ng 3 lanes? Sa ngayon po sir, kung kinakailangan po mag-zipper lane, doon po tayo mag-implement basta ang ating traffic po dito sa southbound ay hindi naman po maapektuhan. Opo, sir, ito hong paggawa natin, nagpasalamat yung Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM dito ho sa pagpapatupad nga ng toll relief. Actually last week I remember nagkausap din ho tayo dito sa ating programa at naitanong nga yan and eventually naipatupad ho ng NLEX. So masaya naman yung publiko, sir, na at yung private sector dito ho sa ipinatupad na ito. Pero pakiusap ho ng PAMCHAM, kung pwedeng paspasan yung pagsasagawa para hindi maantala yung ina-anticipate nating Holy Week, lalo na alam naman ho natin maraming mag-uuwian ng probinsya. Ano ho yung status, sir, when it comes to the completion of the repair? Opo, yun po dahil napa-fast track din po yung pag-fabricate nung horizontal metal beam po na i-replace po doon sa nasira. Umpisa na nga po mamaya yung pag-re-raise at pag-weld po nung naturang mga horizontal beam at ina-expect po natin makumpleto po yung pagre-repair po ng bridge na ito ng 11 PM po ng March 28. So napabilis din po yung pagkumpleto po nung pag-repair dito sa bridge.
Okay, so March 28 expected na matatapos, and that same day, sir, bubuksan yung lahat ho ng lanes dyan ho sa may area, tama ho ba? Yes, sir. That's already almost midnight po ng Friday po this week. Opo, opo. Sir, moving forward, paano matitiyak ho ng NLEX Corporation na hindi mauulit itong ganitong senaryo? We understand na meron hong isang truck na nakapag-violate ng inyong regulasyon. Pero syempre, ito ho ay nag-cause talaga ng disruption, hindi lang sa daily transportation, at marami ho talaga ang apektado sa pang-araw-araw na buhay nila. Paano ho matitiyak ng pamunuan ng NLEX, sir? Opo, yun po, dahil din po sa insidenteng ito, bagamat may mga team na po kami nakabantay po dito sa mga overhead trucks, ano po, mag-intensify po kami dyan, yun pang mga pang class 1 na lanes kung saan dumaan yung nakadaan yung truck, ay maglalagay na po kami ng mga height gantries. Actually, meron ng height gantries, ano po, pero yun nga, pag nasisira ito at nabubundol nga po ng mga trucks, nire-restore po namin kagad. At ganun din po na mag-intensify po kami ng deployment po dyan para nga bantayan itong mga trucks na po-profile na overheight. In fact, meron po kaming system po talaga na kung mas mataas po sa 4.27 yung meters yung height ng truck, nag-a-alarm po yung height detectors po natin yan. So sana po yung ating mga motorista, lalo-lalo na yung ating mga truck drivers, mga operators, sumunod po dito sa mga pinapatupad po namin sa NLEX para yun po, sabay-sabay po mapiprevent po natin itong mga pangyayaring ganito. Sir Robin, maitanong ko lang, ito hong truck na na-involved dito sa bridge hit incident dyan sa may Marilao, yun hubang operator o yung driver ay napanagot? Siyempre, kailangan na may accountability rin, at para hindi matularan, di ba, dapat may pangil din yung ating batas. Ano ho yung naging estado nito, sir? Opo, yung the day after po nung incident, na sampa na po actually ng kaso yung driver ng truck, and as far as I learned, ayun pong may-ari ng truck ay madadamay po, may sasama po along the way po nung processing po ng kanyang case. Opo, Sir Robin, panghuli na lang, paalala na lang ho sa ating mga kababayan, ano ho yung mensaheng nais niyong iwanan sa kanila kaugnay ho nitong sitwasyon sa North Luzon Expressway? Opo, unang-unang po, kahit hindi man po natin ginusto lahat yung nangyaring insidenteng to, kami po ay nagpapaumanhin sa matinding epekto na naidulot po ng insidenteng ito. At yun po, mula po 12 noon today, hanggang mabuksan po natin lahat ulit yung lanes dito sa may Marilao area, kami nga po ay nagpatupad na po ng free toll mula po Balintawak hanggang May Kawayan entry. So ibig sabihin po, kasama pong free yung pa-exit po ng Marilao. At yun po, sinisiguro po namin na itong insidenteng ito ay maiiwasan natin na mangyari po ulit. Opo. Sir, maraming salamat po. Thank you for your time, at makikibalita kami sa mga darating na panahon regarding po sa development, sir. Thank you po. Yes, sir. Maraming salamat po, at magandang umaga po sa inyo. Yan ho, mga kabalen, natin hong narinig si Ginoong Robin Ignacio, ang Senior Traffic Manager ng NLEX Corporation. Opo, kaugnay nga nitong aking binabanggit na pagpapatupad ng toll holiday o yung libreng toll mula ho sa Balintawak hanggang May Kawayan. Ayon ho sa kanya, target matapos March 28, napabilis pa. So hanggat hindi ma-open yung lahat ho ng lanes sa March 28, ibig sabihin libre pa din yung toll dyan ho sa mula area ng Balintawak hanggang May Kawayan exit. Kabalen, sa mga oras na ito, silipin muna ho natin ang magiging lagay ng panahon ngayon hong linggo at ngayong araw at sa mga darating pa. Narito po ang weather update, latest weather forecast mula po sa DOST Pag-asa.
Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest na weather update ngayong araw ng Lunes, March 24, 2025. Sa kasalukuyan po ay wala pa rin tayong binabantayan na LPA o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility, bagamat asahan pa rin po natin ang mga pagulan sa ilang bahagi po ng ating bansa, particularly dyan po sa may Southern Luzon, Visayas at Mindanao, dulot po ng epekto ng easterlies, pati na rin po ng Intertropical Convergence Zone. So ilang bahagi po ng Southern Luzon, pati mostly dito sa may western portions ng Kabisayaan, magiging maulan pa rin po ang panahon dahil sa epekto ng easterlies. At kung makikita po natin itong mga kumpul na kaulapan na posible pong nakakaapekto dito sa may ilang bahagi ng Mindanao, yan po yung Intertropical Convergence Zone or ITCZ. At dahil po dyan, maaaring maranasan pa rin po yung mga pag-ulan mostly dito po sa may western at southern portions ng Mindanao ngayong araw. Samantalang dito naman po sa nalalayong bahagi ng Luzon ay maaliwalas naman po yung panahon ngayong araw. Kung may mga pag-ulan man ay panandalian lamang po ito ng mga pagbuhos ng ulan dulot po ng northeast monsoon, mga pag-ambon dahil sa epekto ng northeast monsoon sa may bahagi ng northern Luzon. At dito naman po sa for the rest of Luzon, possible pa rin po yung mga isolated na thunderstorms. At sa mga susunod na araw, itong amihan po na sa kasalukuyan ay nakakaapekto sa may bahagi ng northern Luzon. Unti-unti po yung hihina at iiral po muli ang easterlies sa malaking bahagi po ng ating bansa. At dahil po sa easterlies, asahan po natin sa darating na linggo or ngayong linggo, ang mainit na panahon sa malaking bahagi po ng ating kapuluan. So magiging lagay naman po ng panahon ngayong araw dito sa Luzon dahil po sa epekto ng easterlies, maaring maranasan pa rin ang mga pag-ulan sa may bahagi po ng Bicol region, pati na rin po dito sa Romblon. Samantalang sa nalalabing bahagi naman po ng Luzon ay magpapatuloy po yung generally fair weather conditions. Kung may mga pag-ulan naman ay mga panandalian lamang po ng mga pag-ambon dito po sa northern Luzon, and for the rest of Luzon, possible pa rin po yung mga isolated na thunderstorms, especially pagdating po sa hapon o sa gabi. Temperature forecast naman po para sa mga piling syudad dito po sa Luzon, sa lawag po ay maglalaro mula 22 hanggang 32 degrees Celsius, 22 to 31 naman sa Tuguegarao at 14 to 24 degrees Celsius for Baguio City. Meanwhile, dito po sa Tagaytay at sa Legazpi, maximum temperatures po ay aabot ng 31 degrees Celsius at temperatura naman po sa Metro Manila ay maglalaro mula 23 hanggang 33 degrees Celsius ngayong araw. Sa magiging lagay naman po ng panahon for the rest of the country, for Palawan, Visayas, and Mindanao, dahil po sa epekto ng easterlies, ay possible pa rin pong maranasan ang mga pag-ulan dito po sa Palawan, pati na po sa Western Visayas at sa summer provinces. Meanwhile, sa may bandang Mindanao naman po ay nakakaapekto ang Intertropical Convergence Zone. So may Zamboanga Peninsula, sa Bangsamoro, or sa BARMM, gayon din sa Soc-Sargen at Davao Region, magiging maulan pa rin po ang panahon dahil sa Intertropical Convergence Zone or ITCZ. For the rest of Visayas and Mindanao, generally fair weather po tayo. Kung may mga pagulan man, ay dulot po yan ng mga isolated na thunderstorms na mas madalas din pong nararanasan pagdating po sa hapon o sa gabi. Temperature forecast naman po para sa mga piling syudad dito po sa Palawan, for Kalayaan Islands at Puerto Princesa, maximum temperatures po ay aabot ng 31 degrees Celsius. For Visayas naman, Iloilo ay aabot din ng 31 degrees Celsius at maximum temperatures naman po dito sa Cebu at sa Tacloban aabot ng 32 degrees Celsius. For Mindanao naman po, sa Zamboanga at sa Metro Davao, maximum temperatures aabot ng 32 degrees Celsius at for Cagayan de Oro naman po, agwat ng temperatura ay maglalaro mula 24 hanggang 30 degrees Celsius. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, wala po tayong gale warning or babala sa matataas na mga pag-alon, kaya malaya pa rin po makakalayag ang ating mga kababayan ngayong araw. Sunrise po natin ngayong umaga ay 5:58 a.m. at sunset naman ay 6:07 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts, pati na rin po ang aming website pag-asa.dust.gov.ph. At yan lamang po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Rhea Torres po, magandang umaga. Kabalen, isang mabilis na patalastas lamang, huwag ho kayong aalis at magbabalik ang CLTV 36 News Stream.
Opinions expressed in the following program do not necessarily reflect Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Sa mga oras na ito, Kabalen, silipin muna ho natin yung sitwasyon ng trapiko sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito hong pinakahuling update nito hong City Public Order and Safety Coordinating Office kaninang bandang 9:40 an hour ago, mga Kabalen. Pakita ko lang, hindi siya real time update ko, hindi siya real time. Pero traffic update muna mula ho sa CPOSCO. Diyan ho sa may MacArthur, sakop pa yung peace area, light to moderate ang sitwasyon. Yan ho yung isa sa mga binabantayan at ito hong San Miguel, light to moderate traffic din. Yan ho, nakikita ninyo sa mga oras na ito o kaninang an hour ago, 53 minutes ago actually, may pagbigat ho ng daloy ng trapiko. Light to moderate traffic. Dahil ho dyan sa ginagawang daan, opo, sa MacArthur Highway maimpis portion, mga Kabalen. Paalala, ayon ho sa ating DPWH, target matapos yan sa darating na buwan ng July. Ito ho, Pampanga headlines muna tayo, mga Kabalen. Isang balita naman. At yan, zoom natin. Tungkol ho sa proposal ng Pampanga Chamber of Commerce. Opo, mga Kabalen, isinusulong ho ng PAMCHAM ngayon na gawing fish capital ng Pampanga. Ito hong 4th district ng ating probinsya. Sa isang business proposal na ipinadala ho ng pamunuan ng PAMCHAM sa ni Ginoong Rene Romero, ang kanilang chairman, sa CLTV 36 News, ay makikita na sinabi ho ni Romero na malaki ang potensyal ng ika-4 na distrito pagdating ho sa larangan ng aquaculture at itong kung tawagin nga ay culinary tourism. Mababasa din ho sa sulat na bagamat mayaman sa natural aquatic resources ang 4th district, ay nananatili umano itong underdeveloped. Kaya naman ayon ho kay Ginoong Romero ng PAMCHAM, panahon na para magtulungan itong pribadong sektor at ang pamahalaan upang higit na mapaunlad ang buhay ng ating mga Kabalen at ang ekonomiya hindi lamang ng nasabing distrito kundi ng buong lalawigan at ng rehiyon para ho kaugnay nitong pagde-develop nga nitong potential na meron itong 4th district. Ay masasarap ho ang mga sugpo, ang mga alimango dyan sa 4th District ng Pampanga, lalo na sa Macabebe, Masanton, ayan. At kabilang umano sa magiging strategy nitong proposal
ay ito hong pribadong sektor ang silang mag-i-invest, magpopondo, magpa-facilitate at mag-operate nito hong iba't ibang pasilidad, establishmento at assets para ma-develop bilang fish capital ito hong 4th District ng Pampanga. Kasama rin dyan yung gagawin siyang culinary destination. So ano-ano ba yung maaaring pondohan? Maaaring i-operate ng pribadong sektor, kabilang umano dito yung mga fish ports, mga landing area, at iba pang tourism assets. Nihingi naman ho ng PAMCHAM ang tulong ng government sector sa pagre-regulate nito hong nasabing development at syempre yung pag-i-incentivize sa mga korporasyon o kumpanya o mga individual, pribadong sektor, pribadong individual na nais kong abubunan dito sa nasabing proyekto. Mga kabalen, meron ho itong budget na 480 million. Yun yung estimated proposed budget. At hiningi na rin ho ng PAMCHAM ang suporta ho ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga para ho dito sa nasabing proyekto. Kabilang ho sa mga pwedeng gawin ay ang pagkakaroon ng partnership through PPP, yung structured PPP, yung public-private partnership, or pwede rin yung partisipasyon at tambalan nitong LGU at o ng provincial government at ng mga investor. Magkagayon naman mga kabulen, inaasahang magdadala ito ng mas maraming trabaho at livelihood source opportunity sa ating mga kababayan sa ika-4 na distrito ng Pampanga dahil malalagay ito sa mapa ng culinary tourism destination. Ayan. Napakagandang balita ho niyan mga kabalen, napakagandang development at sana ipagdasal natin yung maisakatuparan itong nasabing ni proposal na ito at magbebenepisyo yung ating mga kababayan ika nga ayon ho yan na rin dito sa pamunuan ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated Chairman Rene Romero. Yan ho mga kabalen. Sa dumako naman tayo sa iba pang balita. Ito ho mga kabalen, inabangan ng libu-libong katao ang first public appearance ni Pope Francis matapos po ang isang buwan na pagkaka-ospital. Binati po at binasbasan ng Santo Papa ang nasa 3,000 deboto mula ho sa balkonahe ng Gemelli Hospital bago ho siya ma-discharge nito hong linggo, March 25. Higit 5 linggo hong nanatili sa loob ng ospital ang 88 years old na pinuno ho ng simbahang Katolika dahil po sa sakit na double pneumonia. At sa kasalukuyan ho, nakabalik na si Pope Francis sa Vatican kung saan patuloy ang kanyang recovery sa Casa Santa Marta at inaasahang sa loob po ng hindi bababa sa 2 buwan. Sasailalim ho ang Santo Papa sa medical treatment at physiotherapy. Ayan ho mga kabalen. Ulat ho yan ni Arlene Salonga. Sa ibang balita, silipin ho natin yung mga nangyayaring kaganapan din sa lalawigan ng Pampanga sa mga oras na ito. Balita ho, ng ating kasabang si Liana Canilao at dito ho sa bayan ng Candaba. Opo mga kabalen, unang-una ho ito sa kasaysayan dahil nagkaroon ho ng awarding ng subsidiya sa mga kabalen natin na nasa sektor ng dock industry. Opo, reto pong magitik. At sa ulat ho ni Liana Canilao, mahigit o nasa 1,000, a total of 1,000 dock racers mula ho sa mga bayan ng Candaba
at San Luis ang nakatanggap ho ng feed subsidy mula ho sa Department of Agriculture. At pinangunahan ho ni 4th District Rep. Ana York Bondoc Sagum ito ho nga nasabing inisyatiba. At ngayon ho Monday yan, March 24, ginawa ho yung aktibidad sa Barangay Bahay Pare dyan ho sa bayan ng Candaba. At kabilang ho sa mga dumalo rin, present si Agriculture Secretary Francis Chu Laurel at kasama ho si Candaba Mayor Rene Maglangke at si DA, Department of Agriculture Region 3 Director Eduardo Lapos Jr. at iba pang mga opisyales. Kilala ho ang bayan ng Candaba at ng San Luis bilang mga top producer ng duck eggs, hindi lamang sa lalawigan ho ng Pampanga, kundi sa buong Central Luzon. Ito ho ay mga kuha sa eksena sa kaganapan sa aktibidad kanina ni Liana Canilao at opo mga kabalen. Ang tabayanan ho ang buong detalye ng balitang ito mamayang gabi sa CLTV 36 News. Pero ito ho yung summary at nangyayari pa kasalukuyan katatapos nga lang yata diyan sa may area po sa Bahay Pare sa Candaba itong pamamahagi nga ng mga subsidiya tulong para ho sa feeds nitong mga duck racers natin dito sa bayan ho ng Candaba at sa bayan ng San Luis. Kabalayan sa iba hong balita, in case you missed it, ito ay hiningi ho ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda ang pag-unawa ng ating mga kabalen. Kaugnay ho nitong pagkaka-veto nitong Pampanga as the Culinary Capital of the Philippines Bill. Ito ho ay naging mainit na usapin simula ho nang pumutok ang balita nitong nakaraang linggo. Sa isang post inihayag ng ama ng probinsya ng Pampanga, Governor Dennis Delta Pineda. Ito ho ang kanyang saloobin kaugnay ho ng naging desisyon ng ating Pangulo. Ito ho mga kabalen, basahin ko yung pahayag ni Governor Delta para ho sa ating mga kababayan. Bagamat ako po ay nalulungkot sa pagka-veto ng panukalang batas na nagdedeklara sa Pampanga bilang culinary capital ng Pilipinas, sa panahong ito ay humihingi po ako ng hinahon sa aking mga kabalen. Alam ko po na nababahala kayo o galit dahil sa usaping ito. Ang katawagang ito ay hindi tayo ang gumawa. Tinawag tayong culinary capital dahil masarap ang luto nating mga Kapampangan. Ito ay ating minana. Sa gitna po nito, nananawagan po ako sa aking mga kabalen na igalang ho natin ang pasya ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na huwag pirmahan ang panukala. Hangad po ng bill na kilalanin ang mayamang pamana ng Pampanga sa pagluluto upang hindi magdulot ng pagkakawatak-watak. Kinikilala namin ang kahusayan ng iba't ibang rehiyon sa kanilang lutuin. Ang pagsuporta sa Pampanga ay bahagi ng mas malawak na layunin, itaas ang antas ng lutuing Pilipino sa buong mundo o lutuing Pilipino sa buong mundo. Kaya naman po ang hangad ng Provincial Ordinance 863 ay palakasin ang culinary tourism bilang batayan ng pag-unlad ng agrikultura at food establishments.
Bukas kami sa pakikipagtulungan upang mas mapalakas ang promosyon ng ating pambansang gastronomiya dahil naniniwala kaming ang pagkain ay nagbubuklod, hindi naghahati sa ating lahi. May mga panukalang batas na navito noon, ngunit muling inihain sa binagong anyo matapos matugunan ang mga isyong binanggit sa veto message tulad ng industrial estate ni Ramon Ang at ang prangkisa sa kuryente ng Aboitiz Group. Dahil po dito magsisikap ang Pampanga Culinary Heritage Council at iba pang mga tagapagtaguyod mula sa sektor ng culinary, kasaysayan at turismo ng Pampanga na tugunan ang mga isyong ito upang maihain muli ang culinary bill. Kasabay ho nito, ipinapaabot namin ang aming pasasalamat kay Pangulong Marcos sa kanyang patuloy na pagsuporta sa Pampanga, lalo na sa mga proyektong inilaan niya para sa aming lalawigan at mga mamamayan katulad ng pagpapatayo ng Clark Multi-Specialty Medical Center kung saan magkakaroon ng Heart Center, Kidney Center, Cancer Center at Pediatric Center sa Clark Freeport Zone. Dakal pong salamat, pagmaragultaya, ing pamangang Kapampangan. Yan ho mga kabalen ang pahayag ni Governor Dennis Delta Pineda kaugnay ng pagkaka-veto ng batas na magdedeklara sana sa Pampanga bilang opisyal na culinary capital ng Pilipinas. Ayon ho sa gobernador, muli nilang isahain itong panukalang batas na ito dahil itong batas na ito ay ating minana. Itong batas na ito ay kinilala hindi lamang ng ating mga kabalen, kundi maging ng iba nating mga kababayan at mga ibang mga personahe mula ho sa industriya ng kulinarya sa iba't ibang bahagi ng mundo. At kabilang ho dito sa mga key takeaways sa mensahe po ng ating gobernador ay may mga batas na na-veto pero eventually na-approve dahil naayos yung mga issues na release ng veto message. And when we talk about the issues of the veto message, kabilang ho sa mga tinutukoy ng Pangulo kung bakit vinito ito ay dahil posible itong makasakit ng damdamin ng ibang mga rehiyon. Dahil posible umunong magkawatak-watak yung ating mga kababayan dahil syempre masasarap din naman yung luto sa ibang rehiyon o sa ibang mga probinsya dito ho sa ating bansa. Ayon naman ho kay Gov Delta, hindi layunin ng batas na magkawatak-watak ang ating lahi kung hindi pagbuklurin pa at maging isang halimbawang ang pagkain Kapampangan upang mailagay itong ating culinary industry and practice sa world map, sa global culinary map. At ito ho yung kanyang target. Siyempre, hiningi po ng ating gobernador sa ating mga kabalen ang pagrespeto sa desisyon ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at patuloy ang pagpapasalamat niya sa Administrasyong Marcos, kay Pangulong Marcos dahil sa mga proyekto na kanyang ipinagawa at suporta dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Kabilang na nga dyan, ito pong multi-specialty center sa medical center dyan ho sa Clark kung saan magkakaroon ng kidney center, heart center, cancer center at marami pang iba na mga proyekto. Kabalen, oras na ho para magpaalam. Sinesenyasan na ako ni Kuyang Renz. Time check daw. Sabi niyo, 10:57 na. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok sa CLTV 36 News Stream. Samahan niyo kami mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News kasama si JM De Jesus para ho sa mga detalye ng iba pang mga balitang kinalap ng CLTV 36. I-follow lamang din itong ating mga social media pages para manatiling updated dito ho sa mga kaganapan, lalong-lalo na tungkol sa Pampanga, sa Central Luzon at syempre sa buong bansa. Salamat ho sa sa mga tagapakinig, tagasunod, followers ng CLTV, sa mga nag-join sa ating comment section. Good morning kay Abubakar Goro,
At kay Roald, maraming salamat. Magkita-kita tayo bukas, parehong oras. Ito po si Justin Dizon na nagsasabing mag-ingat tayo palagi at God bless po mga kabalen.